Mga ka-wonders, ready na kami para sa tag-ulan. May lomi na kami, ready for tonight. Tikman na natin. Yes. Maayong adlaw mga kahigalaan. Ako si Chakoy and welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is ang version ng aming beef lomi. At ang magluluto niyan is si Chef Mark. Hey mga ka-wonders, ngayon magluluto tayo ng beef lomi. Yes, ang sarap at ang masabaw na beef lomi. So, ito yung mga ingredients natin. So guys, meron tayong dalawang pack ng Miki. Meron din tayong Chinese cabbage, onion, garlic, carrots, spring onion, and fresh egg, 2 pieces. And Meron din tayong pepper, meron tayong salt na gagamitin, soy sauce. Then meron tayong beef. Ito, pinakuluan natin to mismo tong beef na to hanggang lumambot. Then meron tayong dalawang boiled eggs. And then we have cornstarch. And yung pinakulo natin, ito yung sabaw ng ating beef. so guys, magigisa lang tayo. Yon lang natin yung ating kalan. Painitin muna natin kasi medyo basa. So lagyan na natin ng oil. Lagyan lang tayo ng oil. Bilis ng uminit. So magigisa lang tayo ng normal na gisa. Magigisa na tayo ng bawang. Yes. Bango ng bawang. And sabi, you have to put the garlic or ilagay ang garlic bago pa man uminit na husto yung mantika. Otherwise, mabilis siyang masunog. So dapat para magpawis yung dapat siya magpawis at saka mag-evaporate yung amoy ng bawang. Wow. So sunod natin yung onion. Yes. Guys, sunod natin yung ating meat. Konti lang linagyan natin kasi marami pa tayong meat dun sa sabaw. Mamaya lalagyan na lang natin kung magsiserve tayo. Right. And the best thing about this mga ka-wonders, you can also do an option for a chicken lomi gamit ang boiled chicken, yung mga buto-buto ng manok, tapos yung stock niya mismo yung gamitin nyo, just like how we did this for the beef. Beef mismo yung ginamit natin. So you can also use pork. Masarap din naman ang pork. And you can also mix match, by the way. Always remember that. Walang limitasyon po ang pagluluto ng beef. Wala po limitasyon ang pagluluto ng lomi. Kung vegetarian kayo, pwede kang gumamit ng tofu. Yes, tofu. So lagyan muna natin ng soy sauce. Then lagyan na natin yung ating carrots. Wow! Ang sarap tignan. And pepper. So mga ka-wonders, lagyan natin ito ng konting tubig, itong cornstarch natin, para lumapot siya. So guys, lalagay ko na tong Chinese cabbage natin. And then yung water, ay yung ano natin, beef broth. Yung pinakuluan nating beef kanina. Lalagay na natin. So, ito mga ka-wonders, na-dilute na rin natin itong ating cornstarch. So, buhos na natin itong broth natin. Tell me ha. Sige. Go, hanggang lumapaw. Hindi rin. Dagan na naman. Sige. Go. Go. More. More. Wow. More. More.
Sige pa. Okay. Oops. Okay na. Yan. And by the way, itong beef natin na pinakuluan mga ka-wonders, para mas lumasa siya, nilagyan namin to ng asin, at saka bawang, at saka sibuyas kanina. So habang kumukulo siya, naninipsip or nanunuot doon sa beef natin at nagmi-mix doon sa sabaw natin yung lasa ng bawang, asin at sibuyas. So guys, yan kumukulo na yung ano natin, yung sabaw. Pwede na natin ilagay yung ating Miki. So this time naman mga ka-wonders, ako naman is So ilagay lang natin. ibibit ko lang yung itlog. Siguro hindi ko ilalahat kasi masyadong marami yung Miki natin. Tignan muna natin to. Oh, ang dami na. Sobrang dami niyan. Kailangan pa siguro natin ng sabaw. Dagdagan mo ng sabaw. So dagdagan natin ng sabaw mga ka-wonders. Hanggang lumapaw siya. Yes. Yan. Pwede na to. Lagyan lang natin siya ng asin. Yan. So guys, lagyan ulit natin sa ng asin. Medyo matabang. Mga 1 teaspoon. 1 tablespoon. So always remember na while you cook soup, hindi mo mape-perfect yung number of cups kasi depende din yan sa inyo. Of course, if lutong bahay lang. So every now and then, you need to adjust the taste, the saltiness, yung peppery taste niya, and probably the sweetness also kung meron kayo niluluto na may kasamang tamis. But this one, it's all about saltiness at saka yung meaty taste ng beef natin. Tapos lagyan lang natin siya ng onion leaves. So lalagyan na siya natin ng mixture natin ng cornstarch, yung diluted cornstarch natin mga So ka-wonders. wag mo muna lahat ilagay. Titingnan So, muna natin kung konti-konti muna. Konti-konti. Para matansya natin kung malapot na siya hindi. Yan muna. And let's see kung nasa standards na ba ng lapot. Ilahat na natin ito mga ka-wonders. 2 tablespoon yan. So mga ka-wonders, napansin nyo siguro na ilang beses kami nakalagay ng cornstarch kasi ina-achieve namin na lumapot yung lomi natin. So, as always, on the process, you will always have to make adjustments. So, eto, in-adjust namin hanggang lumapot siya. Hindi pa nga. So, kulang pa nga siya ng lapot. Mga ka-wonders, lagay na natin yung beaten egg natin. Yes. And then, it's done. Yan. Naku! Wow! Yan ang lomi. There you have it, mga ka-wonders. That's the lomi. Mga ka-wonders, ready na kami para sa Tag-ulan. May lomi na kami, ready for tonight. Tikman na natin.
Yes. Wow. Wow. Tingnan natin yung beef. Kung lambot ba? Sobrang lambot itong beef. Ito yata. Mana? Init. Sarap. Well, that's it. Ang sarap ng Lomi, beef Lomi natin. Alright? I hope you like this episode mga ka-wonders. So if you do, please don't forget to like and subscribe to our video. And comment down below if you like this Lomi version ng Wondering Kusina. And before that, Batiin ko lang pala yung mga tita ko dyan sa Cotabato, sa Makilala, si Tita Nora, Let, si Tito Ben, Tito Jong, Lola Letty, hello. at ako naman binabati ko yung mga bisita natin na nandito ngayon, si Care, si Emay at saka si Carla. And congratulations kay Care at saka kay Emay for their engagements. Wow, Congratulations, congrats. guys! Alright, I hope you like this episode mga ka-wonders, and please stay tuned with us for the next episode of Wondering Kusina. Thank you very much for watching. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace!